guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag sound check po ako ngayon ng aming DIY na power amplifier. DIY ng aking ama ng amplifier kasi hindi na po siya nagagamit. Parang 4 years na po siyang hindi na ginagamit kasi meron na po kaming Tosondra na amplifier. So ang mga DIY namin parang naka-junk lang sa aming bahay. So susubukan ko pong mag sound check kung gumagana pa ba yung DIY namin na amplifier. So guys, huwag kalimutan i-click ang subscribe button below and i-click naman ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So stay tuned na guys. Guys, ito po ang amplifier namin na mga Tosondra. So itong A95, dalawang A95 9500. So isang CA50 at isang A6500. So ito na ang mga ginagamit namin Tosondra. Volume po natin. So ito nga sound ginagamit kong Soundcraft Mixer FX12. Guys, ito po mga DIY amplifier po namin. Tatlong mga DIY amplifier. So guys, ito po ang nagdala ng aking midtop. So ang circuit po nito guys, galing ng powered mixer. So galing dito ang isang circuit ng midtop ko, Visual Sound Tech.
So dati guys, powered po ito, powered mixer. So tinanggalan lang namin ng amplifier sa loob. So ito ang circuit niya. So ito ang nagdala ng midtop. Transistor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pairs. So ito ang nagdala ng sub. So isa lang ang kinakabitan ko. Then dalawa ng speaker ang niload ko nitong Live Pro 1000 watts. So ang circuit niya Yamaha PE, Yamaha 2400 PE. So ito ang circuit ng Yamaha 2400 PE. So ang transistor niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 pairs pa rin. 8 pairs per channel. Ito walang koneksyon ng speaker. So ito Yamaha pa rin ang circuit. Yamaha 2400 PA. So dito ang PNP, dito ang NPN. Ito ang 1943-5200. So 8 pairs pa rin ang transistor, power transistor nito. So na-build po to guys 2015, October 15, 2015 siya na-build. So matagal na po siya. 15 nila na ngayon, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. So 6 years. So 4 years na namin itong hindi na nagagamit kasi meron na po kaming to Sonra. So ito guys, sinasoundcheck ko lang po, akala ko hindi na gumagana. So guys, ito ang aming mga DIY amplifier. So ito ang circuit nito nanggaling ng powered mixer. Ito circuit nito Yamaha 2400 PA, dalawang Yamaha. So ang gumagawa nito guys ang aking ama lang po, kasi mahilig na po siyang mag DIY ng amplifier since 80s pa po. Meron siyang expandable na amplifier. So meron pa po kaming Pioneer circuit, Megatech. So ang tested po namin itong Yamaha 2400 PE. Ito nagustuhan namin guys kasi mas magandang respond ng bass. Volume po natin guys. So kanina pa po itong tumutunog. Mga 1 hour and 30 minutes na po. Subwoofer. So ito ang sub. At tayo ng midtop.
guys, tingnan po natin ang voltage DC. So ang voltahe niya guys 105 ang voltage niya guys. So itong pang sub so 190 AC DC 190 DC guys yung out nya 190 AC. So guys, susubukan natin sa kabilang channel. Ilipat ko natin ang speaker at saka yung input. So ikabit na po natin ang ating input guys. On. Volume. Then volume tayo ng auxiliary. So susubukan po natin yung isang Yamaha circuit. Ito ang pang sub namin, dalawa ang pang sub. Subukan natin ikabit ang kanyang connection. Ilipat natin ang speaker at saka yung input. So guys, naka-on na po ang isang amplifier. Volume po natin. Minus tayo ng midtop. At tayo
gumagana pa rin guys. So ilipat natin sa isang channel ang connection. So ito ang gumagana, ito wala. So mag-connection tayo rito. So i-on natin. Power on. Volume. Wala pa nakalagay ang input. So ilipat natin sa left channel. On. Volume. Ayan, meron ng guys, parang may something ang kanyang volume or input. So yan guys, parang may something ang kanyang volume, parang mayroon siyang problema. So ito ang isang amp, meron siyang problema sa kanyang volume. So ililipat na po natin ang connection dito sa isang amplifier. Guys, huwag kalimutan i-click ang subscribe button below and i-click naman ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So, thank you guys and God bless.